What's up mga kabangbang? For today's video, mag-interview ko sa akong mama o papa. Requested ito sa dalawa kong kapatid. Gusto nila ipakita ang mga mama at papa ko sa aking vlog. Kaya mag-interview. What's up mga kabangbang? For today's video, magmumukbang kami. Joke! Interviewin ko pa ang aking mga magulang. Bahin sa kuha, bahin sa akong pag-vlog, bahin po sa akong mga igsoon, kung kinsay paborito nila or wala. Akong mama, dili kahalat ang lawas, so di ako nagliwat sa iya. Si Mama Branay o si Papa Me, si Jaime Caine o si Zoraida Caine. O karon mga kabangbang, unsa may makaistorya ninyo magkabakuan mo sa pag-video na sa istorya ba? Ikaw na ba? Nabaghuan yung ko kay karon kung magkukul ka video ba? Naman ko sa una nga video, bag-o na magod ni Ron. O na natingala po kung video man, okay naman po sa mga. Sabi niya mga kabangbang, bakit daw may video? Bago lang ito sa kanya. Sa una wala ito sa kanya, walang video. Picture noon na So ikaw unsa po yung makaistorya nimo sa video na ako? Okay na lang. Okay na. Sabay sa uso na lang. Sabay sa uso na lang. Karon, magtatanong ako sa edad ng aking mga magulang, mga kabangbang. So, mga pila na ganito ma? 60. 63 si mama at si papa 65, di ba? Parang 25 lang. Sweet 16. Dito sa bahay namin mga kabangbang, apat lang kami, si mama, si papa, ako at isa kong kapatid. Isang ate ko na palaging Wala. sigig lakaw. Mga Bisaya, sigig lakaw-lakaw. Narabaho. Pero gatrabaho po siya mga kabangbang. So, karon lang humanang ginig pamahaw, sabot dahil na mo nga i-vlog na ako, interview na ako sila. Bahinan katong ipang istorya ganina. So, karon di ba mga kabangbang kaning akong karon sa ilaha unsay kasulti nila sa ako kaning maayo ba or di ba maayo ang pag video na ko. So unsang makasulti si mama sa ato isulto Ako sa una. kasi papa excited mga kabangbang Video kay makita tas kadaghanan. Pero gwapo ang pag video kay maayo man mo eskwela. Gwapo ko kasultian na. di ba kabangbang Next. si mama Next Diba? part. sort to kasi makasulti Makasulti ko ano yung pag-video ni James, maayo. Kay niya ara sulod sa among panimalay. Kay niya kanang makalingaw daw mga kabangbang makalingaw, niya makalipay. Mura na. nakalipay ayan. Bye! Bye. Wa pa gani moment. Gamay wa pa moment. Sana turnover na ako pag vlogging kasi ang mga kabangbang. Sayang. Bye na daw. Mo pa gani pag interview. Diba, napailis pa ni mapa kayo. And then, kani po napailis po na ka. So, mga ligo ni karon sila mga kabangbang. And then, lakaw-lakaw, mag-exercise. So, karon bahin lang sa mo ang
istoryahan ang amuang sa ako ang pag sa vlog na ako sa suon og sa kaganapan sa amuang kinabuhi dani sa Bukidnon. Lukid nun, my Mga love. Bukidnon. Ay pag storya basin Oh. kanon ta. Dayon. So karon malalaman ninyo ang trabaho ng aking mga magulang. So ang trabaho ng mama ko, sa ganyan trabaho mo? Manghagkuan, lukay, mamugas, mangangoy, So kanang maglilinis ng bahay. di ba Tagalog din siya mga kabangba. Pugas, sanggi ka na ditong sa mais. Kadang liso sa mais, itanong mo ng pugas, ang sanggi ka ng panitan ng mais. Dayon, lukay ka ng Babusan. bagusan. Mo, tingting Ng kuan sa lubi ng walis tingting yan. Kami ang gumagawa niyan. Sila kaming tatlo. Kung may makukuha silang kanang lukay ang tawag Bisaya sa kuan dahon sa lubi lukay dito sa first nga tulay dito sa mga forest pero dili siya hadlok mga kabangbang kay kuan man siya well known man siya nga place daghan po tao ang ga adto didto dayon ang nahuman ni mama unsa na kuan siya mga kabangbang elementary level and then my James 007 James Bond high school level taga Bohol. Lela Bohol. and kani taga Mailag, taga Mailag Valencia City. Knitbags Lumad. lumad sa Bukidnon. kani Bulanon Jamo karon mga ka bang ang fan kaning video requested ni sa ako ang duha ka sister ipakita daw sa media ko ang parents kung nasa na yung mga kaanan ni ko ako ipakita video na nako sila mga sister na ko so karon nagtuman na gyud ang ako natuman na gyud lang gusto nga ipakita ko mga mama o papa sa ako ang channel mga kabangbang so dito lang magtatapos ang video ko mga kabangbang at don't forget to like and share and subscribe and hit the notification below para updated ka sa lahat ng video ko. Bye bye mga kabangbang! Bye-bye.